Sabi nga ni Perry kanina na 10.4 today, tumaas. O bumaba. Pero sabi mo, next month, below 10 na ang presyo. Eh, kakabasa ko lang na Meralco nasa 13. So, malaking bagay yan, no? Na cheap ang ating kuryente and sana bababa pa kung kaya, especially with ang ating mga partners na renewable energy kung makukuha po tayo sa kanila, no? But of course, today we congratulate INEC for spending, no? Lahat to galing sa INEC. Ito pong 333,000 pesos, di ba? Of course, we apologize, no, sa ating mga na-relocate, but I think happy naman yata sila dito. Nabigyan nga po natin ng construction materials. Siguro ang kailangan talaga is to make sure na may livelihood. Alam ko yung mga iba may trabaho na medyo okay naman, may kaya, diba? But let's make sure na may augmentation at may livelihood lahat ng 16 families na nandito, no? Kasi syempre hindi lang kuryente at bahay kailangan may kita, no? Para sa ating mga pamilya. I'd like to of course thank and greet Mayor Brian Alcid na kahit mag-100 days bukas ng hapon, nandito pa na mag-alas 7 na. So talagang masipag ang ating bagong mayor. Kaya lang bakit sinasabi ng iba, masyadong mabait daw. So kailangan hindi na masyadong mabait. But of course we thank Mayor Brian, lahat ng taga-siyudad ng Loag. At gusto ko lang po i-commit, no, with the approval of course of the governor, na gawin natin goal, no? Siguro it's 25 now. Let's say by 2030, lahat mako-connect. I think kaya natin yan if we can counterpart, no? One-third, one-third, one-third. Why not, no? Para ma-electrify lahat. Kasi tamang-tama lang, di ba? Ito naman ang legacy ni Apolacay na rural electrification. So dapat dito sa Ilocos Norte, lahat ay konektado, no? At walang problema sa kuryente at kailangan murang kuryente bilang renewable capital ng Pilipinas, no?